Good evening, everyone. Welcome again to another live streaming of tax training. And today, I would like to say thank you po sa ating mga subscribers, no? Umabot na tayo ng 20,000 subscribers po. So, thank you very much, lalong-lalo na sa mga subscribers po natin na walang sawa, no? Nanonood sa atin. And thank you very much sa support ninyo. Umabot na po tayo ng 20,000 subscribers. And our topics po today is about RMC 68-2021 about the 1702Q, no? Para papaano siya ipa-file, no? Yung guidelines. At saka yung 0605, paano po siya gamitin sa excise tax. No? In a way, yung ating topic is about tax update, no? So ito yung mga tax updates na bibigay namin sa inyo ngayon. At saka meron din tayong question and answers. But pasensya na po at earlier po tayo ngayon because sabay po sa case study ng IBFD, no? IBFD Netherlands, meron po tayong naka-enroll po tayo ng international taxation na course doon at ngayon po naka-schedule yung online webinar po nila para doon sa pagsagot doon sa case study number 1. So it is a mandatory requirement po para ma-complete po natin yung course ng international taxation at kailangan po nating umattend doon, no? So hanggang ano lang po tayo 8:30 ngayon, no? That's why nagano kami na earlier para matuloy po yung ating live streaming. At makakabigay tayo ng tax updates and at the same time, meron pa po tayong time for the question and answer. No? Shout out, Harry. Shout out po ma'am kay Jules Springs. Okay. Talaga on time kahit advance, nandyan pa rin siya. Thank you. Congrats daw nga. Thank you po. Siya pala ma'am nagko-comment. Pero 8 viewers na. Sige po. So thank you sa ating 8 viewers. Thank you very much. And welcome to our live streaming. And to start with our tax updates, hindi muna ako magta-tax updates. Si Harry ang magbibigay sa inyo ng update muna sa website ng BIR because starting today, June 8, pagka binuksan ninyo po ang website ng BIR, iba na yung makikita ninyo. That's why magbibigay si Harry sa inyo ng konting guide, no? Harry. Hello, good evening po sa mga viewers. So, ito nga po yung nakikita nyo po sa screen. Ito na po yung bagong homepage po ng BIR pag binisita nyo po yung website nila na bir.gov.ph. So, dito may makikita na kayo ditong drop-down list. Kung ano po yung gusto nyo i-select. Meron po ditong see tax deadlines. Tapos, know how to get a TIN. Tapos, know how to register a business. And then, know how to file tax return or pay taxes. And use BIR e-services. Access BIR forms. So, know information per tax type. Tapos, see revenue issuances. Tapos, dito may shortcut na rin para sa mga zonal values. See zonal values. So, meron na rin po dito, know how to get tax clearance. Tsaka yung pinakahuli, yung go to homepage. So, ngayon po yun, mas pinadali na nila tong website kasi dito pa lang, pwede nyo nang piliin kung ano talaga yung parang sadya nyo dun sa website ng BIR. So, ayan po yung mga shortcut nila. I-click nyo lang po yan and then i-direct nyo na po kayo dun. Ako, yun lang po. Okay. So, thank you very much. And yan po yung pinaka improvement po sa website po ng BIR, no? Instead na pupunta ka doon, mamili kayo kung saan-saan kayo pupunta, no? Magkaligaw-ligaw, nasaan ba to? Oh, so ngayon, diyan pa lang sa pagbukas nyo pa lang, nandiyan na mamili na kayo, may shortcut na, no? Kung anong kailangan nyo, hindi na kayo mahirapan. Kung zonal value, click nyo lang yung go to zonal value, doon na, makikita nyo na mamili na kayo kung saang place
ang hinahanap nyo para makita nyo yung zonal value. No? Mas napadali, mas na pabilis po yung paggamit natin ng website po ng BIR. Okay? So now let's go to 68-2021. Ito po yung BIR Form 1702Q. Oh, nandiyan na, Hari? Okay. So this Revenue Memorandum Circular Number 68-2021 is the guideline po ng filing ng BIR Form Number 1702Q na enhanced version po siya noong January 2018. Kasi kung mapapansin natin, noong January 2018, doon po nag-umpisa yung ating train law. But sad to say, wala namang changes ang corporation noong 2018. Kailangan siya nagkaroon ng changes noong 2020 under the CREATE law. No? So, ito yung guide in the Electronic Filing and Payment System. So, ibig sabihin, EFPS po ito. So, hindi ito sa EBIR, ha? So, yung mga nag-a-avail ng services ng EFPS, ito po yung guideline. Okay. Okay, so anong sabi po dito sa Revenue Memorandum Circular 68-2021? Sabi po niya dito, complaints have been received from Electronic Filing and Payment System taxpayer, filers, with fiscal year accounting period citing that they cannot proceed in the filing of BIR Form Number 1702Q, quarterly income tax return for corporations, partnerships, and other non-individual taxpayers. While investigation is being conducted to resolve the problem mentioned above, EFP's filers with fiscal year accounting period who cannot proceed in the filing of BIR Form Number 1702Q are advised to do the following. Number 1, file the BIR Form Number 1702Q using offline EBIR Form Package 7.9.1. No? Ito yung EBIR Form Package version 7.9.1. So, kung matatandaan po natin, meron pong video dyan na tutorial si Hari kung paano po ninyo gamitin yung version 7.9.1 ng EBIR form. Okay. So, the January 2018 version of the form is not yet available in the offline EBIR forms package. Instead, BIR form number 1702Q version 2008C modified 2008 version shall be used, and the same is already available in the offline EBIR form package version 7.9.1. So, hindi available yung 2018 na version, which can be downloaded from the following sites: www.bir.gov.ph and www.knowyourtaxes.ph. Next, number 2, pay the taxes due thereon if any through EFPS. So yung filing ninyo na 1702Q, which is the quarterly income tax return for corporations, i-file ninyo sa EBIR package version 7.9.1, yung offline, pero yung payment po ninyo through EFPS, no? Kasi electronic banking po yung mga naka-enroll sa EFPS. After submitting the return through EBIR forms, EFPS filers shall proceed to payment using the EFPS facility. They shall fill out an e-file BIR form number 0605. So, pag pumasok na kayo sa EFPS, since wala kang 1702Q doon, hindi ninyo gamit, hindi kayo makapag-proceed, then you use the BIR form 0605. Then proceed to e-payment to pay their income tax due and shall use the following codes. Tax type code is income tax or IT. Alphanumeric tax code ATC is MC200 miscellaneous tax. No? So yun po ang gagamitin ninyo. Kasi sa alphanumeric tax code ng 0605, yan po yung nakalagay, MC, no? 200, MC 200, meaning miscellaneous tax. All concerned are hereby enjoined to give the circular as wide as publicity as possible, signed by Commissioner of Internal Revenue, Cesar R. Dulay. So, ang date po ng RMC na to is May 26, 2021. No? So, yan po yung gagamitin. So, yung mga hindi EFPS filer, wala po silang problema. Ito nagkakaproblema lang yung mga EFPS filer. Kaya yun po yung guide na
binibigay sa atin. Okay? So that is for Revenue Memorandum Circular number 68-2021. Now let's go to Revenue Memorandum Circular 75-2021. Ito pong standard policy and guidelines for the use of BIR for number 0605 for excise tax purposes. Take note na ang BIR form 0605 is catch-all form. No, pwede siyang gamitin sa kahit na anong tax. Ang problema mo lang, since hindi siya halimbawa form na talaga para dun sa isang particular tax type, yung hindi siya makapture ng system, magkaroon kayo ng open cases. But be sure lang na pag gumamit kayo ng BIR Form 0605, wag na wag niyong walain yung inyong kopya. Kasi yung Form 0605 na yan, yun ang magiging payment nyo. Kasi kung pwede siya doon sa income tax, under the AFPS, dito, sa 75-2021, BIR Form 0605 na naman gagamitin sa pagbayad ng excise tax. No? Okay, so, what is this RMC 75-2021? For the information and guidance of all concerned, this circular is being issued to amend RMC number 97-2020. All concerned are advised on the proper filing of BIR Form 0605 as indicated below. So, number 1, excise taxpayers making advance payment for export products availing the product replenishment scheme pursuant to Revenue Regulations or RR number 3-2008 should take the tax deposit advance payment box under the voluntary payment of the manner of payment, field number 17 of the BIR form number 0605. Pakita mo saan lahari. Ituro mo. Field number 17 ng BIR form number 0605. Basahin mo anong field yan. Ito po yung manner of payment. So, sa voluntary payment, pwede po dito mag-select ng self-assessment, tax deposit or advance payment. Tapos, income tax second installment, individual, and then others, specify, tsaka yung penalties. So, yun ang mga options. Apo. But for this case, dito sa advance payment ng export products, no, para sa excise tax, availing for the product replenishment scheme. Ibig sabihin, mag-advance payment ka ng excise tax. Ang i-check mo dito or iti-tick mo is the tax deposit or advance payment. Wag mong i-check yung ibang option, yung tax deposit advance payment, so that properly classified or identified yung kind of payment na ginawa nyo. Kasi para yan sa export products, no? Excise taxes. Okay. Number 2, excise taxpayers under the non-essential services for cosmetic procedure should use BIR Form 2200-C. No? -C. Ito yung sa mga non-essential services. Ito yung mga cosmetics. Ito yung mga cosmetic services, yung surgery, yung mga pampaganda, no, na under the train law, subject na po sila sa excise tax. So, ang gagamitin ninyo is BIR Form 2200-C. Number 3, excise taxpayers using BIR Form 0605 paying deficiency tax. Kasi ang 0605 ginagamit din po siya sa deficiency. Ibig sabihin, pag may kulang ka sa isang tax type. Halimbawa, you use 0601C, no? 0601C for compensation. Nagbayad ka na doon, tapos kulang pala. Yung kulang, pwede mo nang bayaran sa 0605 na form. Okay. So, excise taxpayers using BIR Form 0605 paying deficiency tax should take the preliminary final assessment or deficiency tax box under the per audit delinquent account under manner of payment, field number 17 of the BIR form number 0605. Pakita mo. Same lang din yan eh. Field number 17 din yan eh. Ayun sa under ng per audit or delinquent account.
Dun din sa item number 17. So, ang pamimilian po dun is preliminary or final assessment or deficiency tax. Tsaka po yung accounts receivable or delinquent account. Yun Okay. po So, dalawa. so yun po yung piliin ninyo. Preliminary slash final assessment slash deficiency tax. So, yun po yung itik ninyo na box, no? Ang ginamit ninyo na form is BIR form 0605. Next, number 4, payments for administrative penalties must tick the others specified box under the voluntary payment of the manner of payment field number 17 of the BIR form number 0605 and indicate the box provided administrative penalties. Para naman po yan sa penalties. No? Kung halimbawa, binayaran ninyo is multa, late filing, penalties. So, ang itik naman ninyo dyan is administrative penalties. Same field din po doon sa field number 17. Okay. Masakit sa likod yung aircon. Patayin mo nga, tapos buksan yung mga pinto. Sakit sa likod. Okay. So, in view thereof, all other excise tax payments on domestic removals of excisable articles shall use their corresponding excise tax returns, BIR for Form 2200 series. Yun yung form para sa excise tax, no? At ito nga yung sa cosmetic services, 2200-C, no? Okay? So, okay na? Okay na po tayo doon sa ating tax updates. Yan lang po yung may bigyan natin na tax update sa inyo. May question na? Wala pa po mong question. Okay. Shoutout po meron. O, sige. Shout out po. Shoutout po kay Ma'am Malu Sintos. Good evening daw po, ma'am. Good Pati evening. po kay Ma'am Ethel Reyes. Good evening daw po. Good evening po. And then kay Ma'am Janet Core. Good evening daw po sa lahat. Good evening And po. good evening din daw po sa good evening din daw po, ma'am, sabi ni Ed Soliman. Tapos si Ma'am Ethel Reyes, ma'am, may tanong na po siya. Sige. Yung tanong niya, ma'am, from previous seminar daw, ma'am, about VAT. Our sales is under PEZA, zero rated sales. So, usually daw po, ma'am, yung purchase namin is carry-over ng carry-over. May expiration po ba yung carry-over sa VAT? Wala po. Hinanap ko na yan, yung expiration ng excess na input, no? Hindi ko makita na may expiration. So, ang ginagawa, carry over ng carry over lang. Ano ang may expiration? Yung pag-claim ng input tax, no? Refund or tax credit certificate. Pero yung pag-carry over, wala akong makita. Hinahanap ko yung rules mismo, yung law ng VAT, at saka yung mga regulations, wala akong makita na nag-i-expire po ang carry over ng input. Ang nag-i-expire yung claim for refund or tax credit certificate. No? So yun ang nag-i-expire na halimbawa, magki-claim ka ng VAT refund, it should be within the 2-year period. Magmula nung nag-file ka ng VAT. Halimbawa, meron ka mga purchases for the month of March. Pinail mo yan nung April, no? April 2021. So, kailan yan mag-i-expire na pwede mong i-claim yung input tax mo dyan ng refund or ng tax credit certificate. So, you count 2 years from April 25 kasi quarterly ang March no? So, April 25, you count 2 years, mag-i-expire na yung claim mo for refund, no? So, before the 2 years, kung gusto mo mag-claim ng refund, mag-claim ka na. Ang magiging problema mo dyan, pag nag-carry over ka lang ng nag-carry over, mga more than 2 years na yung input mo, pagdating ng panahon, i-write off mo rin siya kasi hindi mo naman siya magamit. No? Halimbawa, 5 years na, yung mga kinikerry over mo na mga input is 5 years old na. No? So, dun sa 5 years na mga inputs mo yan, ang pwede mo lang i-claim na refund at pwede mo lang din i-claim na tax credit,
Yung 2 years lang. Yung 3 years, expired na. So, parang baliwala na rin din sila, hindi mo na magamit. No? Hindi mo na ma-apply. Might as well, i-expense mo na lang. No? Pwede mo siyang i-claim as an expense. Gawa ka ng entry mo, no? Para ma-claim mo siya as an expense. Okay. Next. Ma'am, Wala. po may extension daw po ba yung estate tax amnesty? Wala pa po. If you try to look at the website po ng BIR, nakalagay dyan na bayaran ninyo yung inyong estate tax up to June 14, 2021. So, June 14 is next week na, no? 8 na ngayon. Oo. Pero at least tayo, pasok na yung last natin eh. So, June 14, 2021. Pero meron pong mga, alam ko may mga senators na gumagawa sila ng resolution to extend the estate tax amnesty. No? So, baka sakali naman ma-approve. Pero kung sakaling hindi, then kung pwede tayong humabol hanggang June 14, we have to do so, no? Kasi napakalaki ng discount natin sa estate tax. No? Okay. Meron pa? Okay. Iabot mo sa akin yung form. Kasi ang dami ko pang dapat i-discuss sa registration, no? Yung mga form sa registration natin, yung sa 1901, ang dami ko pang dapat i-discuss dyan kasi alam mo, naawa ko sa mga taxpayers na hanggang ngayon, nalilito pa rin, tapos kaka-open case pa rin, no? Dapat kasi ma-minimize natin yung mga open cases na yan eh. Kasi yung open cases na yan, parang negligence na talaga, no? At saka para doon sa mga nagbi-business, that is very costly, no? Kasi meron nga kaming client, magkano yung pinamulta sa kanya for late filing ng ITR? 10,000 per year. So sabi niya, ma'am, yung 2 years ko, 20,000. Sabi niya, hindi ko ang mahal. Sabi ko, hindi bale. Bayaran mo siya today, no? Para dyan sa mga na-late ka. Pagkatapos ayusin na natin, hindi ka na mali-late so that kung hindi ka late, wala ka namang babayaran. No? Kaya kasabi ko, pinapabayad ng 20,000 kasi late ka, more than 1 million yung kanyang gross. So, magkano ang compromise penalty for late filing? 10,000 ang isang year. So, sabi ko, kung hindi ka naman na late, wala ka namang babayaran na penalty. No? So, ganun lang yan kasimple. No? Dito, wala dito, Hari. Doon, sa table doon. Saka sa mga gilid doon, no? No? Kasi very important po yung 1901. Kasi ang 1901, yan ang application for registration para sa mga sole proprietor, professional, or yung mga mixed income earners. Yung para sa corporation naman, cooperative, non-stock non-profit corporation, yung BIR Form 1903. Sa mga empleyado, yung registration form nila is 1902. And doon sa mga one-time na taxpayer lang with, anong tawag dito, with transaction sa government, yung BIR Form 1904. No? So yung may mga transaction sila sa government o kaya may mga one-time transactions sa capital gains. So, 1904 po yung gagamitin nilang form. Dito lang yun, Hari eh. Ano napunta? Yan. Yun, yung sa ilalim na yun. Yun o. Ito o. Hindi yan mapunta sa iba kasi wala namang nang alam dyan. Sa 1901 po tayo.
6. Okay. Kasi yung last time, nakapag-discuss tayo dito hanggang page 2 lang. No? Dito natin na tuloy. May question na? Oh, sige. So, tuloy tayo ha. Dito tayo sa part 5, yung tax type. If you try to look at the bagong COR po ngayon, yung bagong Certificate of Registration ngayon, very specific na sila. Ang haba na, 2 pages na po yung COR ngayon kasi nakalagay na doon, iniisa-isa na ang tax types at saka yung mga forms na dapat gamitin. So, mas informative na ngayon yung COR, hindi na tayo maligaw. Unlike noon na yung nakalagay doon, tax types lang na pangalan. Hindi na ini-explain, no? Pati yung mga forms. So, sa line number 39, Hari, sa 1901. Nandiyan na. So, for part 5, tax type, no? Sa line number 39, tax types. No? So, this portion determines your tax liability to be filled up by the BIR. So, i-connect natin doon sa questionnaire, no? Doon sa New IBIS portal. Yun yung na-tutor sa inyo ni Harry. At saka doon sa mga questionnaires na sasagutin natin na binigyan ko naman kayo ng tip, no? So, itong mga tax type, these are very crucial. Kasi if you try to look at yung mga existing na may mga COR or Certificate of Registration, Ma'am, bakit meron akong ganitong tax type? Eh, wala naman akong ganito. Ma'am, bakit VAT ako? Hindi naman ako aabot ng 1.9 million pa noon, no? So, ang sabi ko sa kanila, bakit nyo tinanggap yung COR nyo? Dapat pinakorek nyo na agad-agad, no? Kasi once na tinanggap ninyo na mali, magiging tama yan. Kasi ang ibig sabihin niyan, tinanggap mo, tama yung mga contents na nandyan sa COR mo. So, anong dapat gawin? Once na tinanggap mo yung COR, may mali pala, pakorek nyo na kaagad. Which is also the instruction ngayon sa New IBIS portal. Why? Kasi sabi doon sa instruction, kung may mali sa tax type, papalitan kaagad. No? So, huwag ninyong pabayaan kasi ma-open case kayo at saka sisingilin na kayo. Okay, so these are the tax type. The form type, and then the ATC. No? So, for the withholding tax, we have withholding tax on compensation. Tignan nyo ha, i-relate natin doon sa bagong questionnaire. Kasi tax update naman tayo ngayon eh. No? So, ano itong compensation? Doon sa questionnaire, sa bagong business registration, nakalagay doon na, do you intend to hire an employee? No? So, anong ibig sabihin nun? Kung mag-hire ka ng employee, magbabayad ka ng salaries. No? At pag nagbayad ka na ng salaries, automatic yan na pag may taxable o may babayaran na tax yung employee mo, kakaltasin mo na sa sweldo niya. So, meron ka kaagad na tax type na withholding tax on compensation because you are going to withhold the tax for the salaries of your employee. Tapos, merong question pa doon na yung bang employee that you hire is minimum wage. Why? Kasi pag minimum wage, not subject to tax. So even if you have an employee, wala ka pa ring tax type na compensation kasi you need not withhold from the salary of your employees earning minimum wage earners. Why? Because under the law, exempt po sila, no? If I'm not mistaken, under Republic Act 9504, no? 2008 pa yan. Yung mga minimum wage earner, under the presidency pa yan ni President GMA or Gloria Macapagal Arroyo, hindi na sinasubject sa tax yung mga minimum wage earners. And then you have also the expanded withholding tax na tax type. Ano itong mga expanded withholding? Yung tanong doon na number 1 is, kayo ba ang may-ari nung place of business ninyo? No? Yes or no? Kasi pag kayo ang may-ari, then you need not pay a rent. Pero sa question number 2, do you intend to rent your place of business? Pag sinabi mo doon yes, may expanded ka na kaagad. Bakit? You have to withhold the 5% withholding tax on rental.
No? Kaya expanded yan. And then, mag-hire ka daw ba ng accountant, magbabayad ka ba ng interest, dividend, kasi lalagyan ka rin ng expanded at saka yung final withholding tax, no? Pati yung friends benefits, no? Nakalagay din doon na magbabayad ka ba ng friends benefits sa mga managerial employees mo, supervisory employees. So pagka nag-check ka doon ng box na nilagyan mo ng X yung box ng yes, then bibigyan ka ng friends benefits tax na tax type, no? And then we have the VAT and other percentage taxes. Doon, iniisa-isa talaga yung mga activities that are not subject to VAT. No? At saka yung mga activities na subject to percentage taxes. Ilagay talaga isa-isa. On interest paid on deposit and yield on deposit substitutes. No? So, karamihan to sa mga bangko or financing institutions. And then you have the tax type na income tax, no? So, sa blanco niya, may form type, may ATC or alphanumeric tax code. And then we also have the excise tax. So, ano itong mga excise tax? Meron ka bang alcohol products? Yung mga may alcohol products ng manufacture or you are using alcohol as raw materials on your products, huwag na po kayo magreklamo. Why? Ma'am, anong ba klaseng alcohol? Wala pong classification ng alcohol. Basta't alcohol. Ma'am, ano lang to na alcohol? Ma'am, ano lang to na alcohol? Basta alcohol. Subject po yan sa excise tax. Hindi sinabi ko anong klaseng alcohol. Basta't alcohol yan. Subject po yan sa excise tax. No? So, excise tax for alcohol products, for excise tax for automobile and non-essential goods. Ito yung mga importation ng goods ng automobile, no? Kasi wala namang gumagawa sa atin dito. So, yung excise tax niyan, sabay na rin na kinokolekta ng customs, no? And then we have the excise tax on cosmetic procedures. Itong mga cosmetic services, no? Subject na to, starting the train law. Itong mga pampabeauty, yung mga papakontour ng katawan, nagpapasexy, binabawasan yung part ng katawan, tapos yung iba naman dinadagdagan, no? Para gaganda yung shape, no? So mga cosmetic procedures na yan, pampaganda, subject na po yan sa excise tax. But on top of that, itong mga cosmetic procedures na to, subject pa rin to sa VAT on top of the excise tax, no? Ganyan po ang excisable products. On top of the excise tax, mayroon pa silang babayaran na value added tax. Mineral products. Ano itong mga mineral products? Ito yung mga sand, gravel, gold, copper, no? Subject yan sila. At paano yung payment yan? Based on volume, no? And then we have the petroleum products. Ano itong mga petroleum products na to? Ito yung mga diesel, gasoline, no? Depende yun. At saka ang charging sa kanila is per liter, no? And regulated na masyado yung ating petroleum products. Why? Kasi they are required to have markings, no? May parang ilalagay dyan na chemicals para malaman mo na once may markings na yung petroleum products na yan, alam mo na dumaan na siya at bayad na siya ng excise tax. Sweetened beverages. Oh, first time din to during the train law. Sweetened beverages are now subject to excise tax while in the past hindi. Oh? So, yung mga sito, yung mga coke, mga soft drinks, on top of the VAT na binabayaran nila ngayon may excise tax na. Tobacco products, no? Ang tobacco products, matagal na yan na subject sa excise tax. Although, nag-increase ang tobacco products ng excise tax na ngayon per stick. Dati, isang stick mo, nakakabili ka na ng isang box na 20 sticks na cigarette. Ngayon, isang stick na lang, kapresyo na nung isang box dati. No? Kasi sobrang taas dahil tumaas na yung excise tax. No? And then, tobacco inspection fees. No? Meron din siyang tax type na tobacco inspection fees. And then, for the registration fee,
Ang registration fee natin, anong ginagamit natin na form? 0605. No? Na ngayon, doon sa tax updates natin, the 0605 is already used sa pagbayad ng excise tax and also sa pagbayad ng ano yung isa na binayaran aside from the excise tax. Gamitin din siya sa pagbayad ng 1702Q sa EFPS, no? Kasi wala pang available, hindi pa makaproceed yung 1702Q sa EFPS ngayon. Okay. So for the meantime, gamit muna sila ng 0605. And then we have the tax type na percentage tax, no? So itong percentage tax can be on stocks, no? Ano to yung percentage tax on sale of shares of stocks? Yung mga stocks traded in the stocks exchange, no? And then we have the percentage tax on the overseas dispatch and amusement taxes. Ito yung 12%, no, na overseas communication tax. And then percentage tax under special laws and other percentage tax under the NIRC. You have to specify. And then we have the documentary stamp tax also na tax type. So whether it is regular or one-time transaction. Ano tong one-time transactions? Ito yung mga dog stamps if we pay the capital gains tax, no, yung mga deed of sale, yung mga transfer taxes ngayon, may dog stamps na rin. Dati wala. Huh? And then we have the capital gains on real property, capital gains on shares of stocks, and we have the donor's tax and estate tax. No? Dati, bakit may dog stamps ng estate tax? Alam ko walang dog stamp ng estate donors lang, no? So, we also have the miscellaneous tax and other taxes. So, ganyan po karami ang tax type. And be sure na yung maibigay sa inyo na tax types, yung applicable lang sa inyo. No? So try to make a kumbaga sa analysis ng mga ibibigay sa inyo na tax types, because if there are tax types na hindi naman applicable sa inyo, patanggal nyo na kaagad para hindi na kayo magkaroon ng open cases and you will not be held liable for that tax type. And then we have the authority to print sa part 6, no? Itong authority to print, ito may nag-question sa atin dito, ha, na binigay sa kanya yung resibo. If you try to look at the receipt, no, at the back of the receipt, no, yung isang stub, na doon nakaprint yung authority to print. So, ang sabi niya, ma'am, yung authority to print, printed at the back of my receipt, hindi sa akin. So, sabi ko, so mali, bakit mo tinanggap? Oh. Tinanggap lang niya, hindi niya na check, hindi niya nakita nung una. Sabi ko, the moment you discover it, dapat binalik mo yan kagad sa printer. Why? Kasi maka-question ka dyan. Dahil yung ATP mo, yung authority to print mo, siguro nagkamali din ang printer. Yung authority to print mo, hindi sa'yo. So, anong ibig sabihin nun? Ikaw, wala kang official na receipt na sa'yo or wala ka ding official receipt na ikaw yung may-ari. No? Kasi nakapangalan nga sa kanya, pero yung authority to print, nasa iba. Siguro nagkamali yung printer doon. Sabi ko, dapat binalik mo kaagad sa printer para palitan na magpiprint ulit. So, any error, any mistakes, no, committed by an outside provider, kagaya ng mga printer, you are held liable pagka pinabayaan nyo. No? Kasi ano yan ano ba tawag doon? Inadvertence or negligence in your part. Negligence po ang tawag dyan. And you are criminally liable. No? You can be held liable for negligence. Bakit? Resibo mo yan. Tapos walang permit sa'yo. At mo pinabayaan at ginamit mo lang. Dapat sinecheck mo. No? So, yung sinasabi ko na you have to be proactive in your
role as a taxpayer. Kasi hindi nyo pwedeng sabihin na, ay, hindi ko alam kasalanan niya ng printer. Hindi mo alam, ikaw gumamit. No? So, let's be responsible. No? Kasi yung mga liability, responsibilities natin yan, tayo mananagot yan. Hindi naman yung printer. Kayo. Kasi tinanggap nyo eh. Dapat binalik nyo yung sa printer at pinabago nyo sa kanya, pinaprint nyo ulit. No? That's the right thing to do. Kasi kung tinanggap mo, tapos ginamit mo pa, ikaw na ang ma-penalty. No? So, there's authority to print. Meron tayong printer's name. At saka yung printers po are only accredited printers. No? So, those who are not accredited by the BIR need not print a receipt. No? Bawal mo pa imprinta ng resibo sa kanila. And then we have the printer's TIN, printer's accreditation number, date of accreditation, and then registered address. No? So, all information about the printer. Contact number, manner of receipt or invoices, bound, loose leaf, or others. And then we have the description of receipts and invoices. No? Ito yung description niya. Ano ba siya? Official receipt or sales invoice. No? For employee with 2 or more employees within the calendar year. No, multiple employees. Ito kasi, ang 1901 is single proprietor. So, it can be that the single proprietor or the professional, no, in the practice of profession, at the same time, meron pa siyang employee. Kaya, there is also an information about the employer. No? Okay. So, mali lang yung pagkaano nila sa part 4. Part 7. Sinakalagay dito, for employee with 2 or more employees. Ang ibig sabihin dito, for employee with 2 or more employers. No? Multiple employment within the calendar year. Kaya nakalagay dito, name of employer. And then, there is a declaration against the penalty of perjury, and there should be filed or signed by the taxpayer or the authorized representative. Okay? Primary or current employer information for those who have an employer. And then the details of payment. And then the documentary requirements. No? Okay. Question? Yung question na? Oh, sige. Galing po ma'am kay Ma'am Ethel Reyes. Okay. Yearly po ma'am, may LOA po kami kay BIR. Okay. From previous seminar po, ang sabi ni BIR, if we follow the benchmark, iwas LOA na kami. Ano? Still, Sige. still yearly, may nare-receive pa rin po kami. Suki na kasi kayo. Kasi ito po yung nangyayari, no? Once na enrolled na kayo sa letter of authority, every year kasi there is a listing request by the district for the issuance of BLA. May listing na yung mga mga taxpayers dyan for issuance of BLA. Pag pumasok na doon yung pangalan nyo, yearly na yan, pasok yan. No? So, kahit na sabihin mo na pasok kayo sa benchmark or whatever, hindi pa rin yan iwas LA. No? Tuloy pa rin yan ang letter authority. So the only thing that you can do is to expect the letter of authority and then to prepare your records. Kasi pagka maayos naman yung records mo, ako, kasi at the time na ako yung examiner, lumalaban ako ng no deficiency. Basta't kompleto yung records mo and everything, sales and expenses is properly documented. Pinapakiusap ko sa boss ko talaga that I have to clear the taxpayers without any deficiency. No? Pero siguro in my 29 years sa BIR, siguro 2 beses lang nangyari sa akin yan. Most of the time, wala talaga. Hindi magpapakita ng libro yung mga taxpayers. No? So anong gagawin mo? Best evidence obtainable. Okay. And then pabayaran mo whatever mandatory na makita mo sa returns. No? Pero ako talaga lumalaban ako ng
no deficiency. Basta't kompleto yung records ng taxpayers. Kasi parang incentive mo yun din yan eh. Kaya gaya sa Japan, meron silang tinatawag na blue return. Pagka may books and records, kompleto ang documents ng taxpayers, may tinatawag sila na blue return. So, may incentive pa nga silang binibigay sa taxpayer. Okay. Hindi pa lang yung tanong mo. Wala na? Wala. O, sige. No? Kasi hindi rin po kami tatagal ngayon dahil nga meron tayong case study sa international taxation. No? O, sige. Galing po kay Janet Alisiman. Okay. Sige po. May plan po ako na mag-put up ng sariling bookkeeping services. If Yes. pa-registered po ba ako ng business sa BIR, new TIN po ba ang ibibigay sa akin? Even may dati na po akong TIN number. Yung pong dati pang TIN, no? Yung old TIN mo will be used kasi active pa yon, especially kasi individual ka. Ang idadagdag lang nila doon sa TIN mo, ilagyan nila yan ng tax type, no? And then gagawin nila na practice of profession. So mag-iba yung classification mo as taxpayer, but you will be using your old TIN. Hindi ka bibigyan ng bagong TIN, no? Same pa rin po. Kahit manghingi ka ng bago, kasi pagka in-input nila yung pangalan mo, lalabas yung mga information mo, lalabas din yung old TIN mo, yun pa rin ang ibibigay sa iyo. Hindi po kayo bibigyan ng bagong TIN. Okay, next. Wala na? Okay. So, ano yung tax updates natin? Kasi actually, ang mga pinag-uusapan ngayon about letters of authority because right after filing po ng income tax return nyo, ano ang susunod? Investigation na, audit na. Kaya nga ang mga next natin na na topics all about audit, no? Kasi pagkatapos ng service na letters authority, may mga notices na yan. Tapos pag wala pa kayong naibigay na records, mga sobena dosis tecum naman. Tapos yung assessment na, how to do about the assessment. And then papaano yung notice of discrepancy, no? Na may tips ako binibigay sa inyo dyan about the request for reinvestigation at saka for the investigation, no? Saka bibigyan ko kayo ng tip during the audit kung paano ino-audit yung inyong mga documents para alam nyo at maka-prepare din kayo na ito palang ginagawa sa papel ko, sa pag-audit sa akin. Kaya ito dapat ang gagawin ko, no? So, very, very, ano bang tawag doon? Yung titingnan natin na complete palagi yung ating, be very conscious about your documents, no? Para sa akin, wala nang pinakamagaling, wala nang substitute for a good bookkeeping. No? Kaya nga, sabi na nga natin that bookkeeping is the heart of tax compliance. Why? Kasi kahit nasabihin mong pinakamagaling ka na sa pagdating ng letters authority, wala ka naman pakita dokumento. Mawawala yung galing mo sa tax kung during the audit, wala naman dokumento yung kliyente mo or ikaw as taxpayer. No? Kasi audit is about documents. Ano ipapa-audit mo sa examiner kung wala ka naman documents, ni wala kang libro. No? So, especially sa VAT, there are so many investigation now sa VAT, yung VAT audit group, ino-audit yung mga taxpayers on their input taxes. Pero it covers only 6 months. Parang 1 semester, no? Half year lang. Pero, mahigpit yun. Why? Kasi, anong tinitingnan dyan? Only the input taxes, only the purchases. So, if your sources of input tax is unsupported, outright talaga yan, slash talaga yan dyan sa, bawas talaga yan dyan sa VAT returns mo, yung kiniklaim mo na input. At pag binawas yan, outright deficiency yan, babayaran mo. No? Okay. Meron pa? Meron pa. Okay. Galing po kay Eugene Magnaye. Okay. Kapag po ba 40% OSD, no need to attach na financial statement? No need po. Kaya tingnan mo ang under the train law, hiniwalay na yung
taxpayers availing of the optional standard deductions at saka yung availing of the 8% option rate. Saan sila nilagay? Sa BIR Form 1701A na. Why? Kasi yung BIR Form 1701A, wala siyang attachment. Tingnan mo nga doon. Parang may umano sa labas. May nangingialam na namang pusa. Meron pa? Sige. Galing po ulit kay Ma'am Janet Alusiman. Okay. Ma'am Elsa, ano po kaya ang mas okay na i-apply for new business of bookkeeping services? Sole prop or pwede ko po kaya i-apply yung one-man corporation? Pwede po. Ang one-man corporation, at least, ano siya. Pero ang karamihan kasi, pag services, partnership, no? Partnership o kaya single proprietor. Pero since may one-man corporation na tayo ngayon, pwede rin po, no? Pero ang kukunin nyo muna is the DTI, no? Yung Domestic Trade and Industry na business name. Kasi right now, ayaw ng i-approve ng DTI ang pangalan na bookkeeping services. Halimbawa, gaya ko, magpaparegister ako, Elsa Bookkeeping Services. Hindi na po nila in-approve ang bookkeeping services. Why? Kasi ang sabi daw ng PRC, bookkeeping is part of the accounting profession. Kaya hindi na sila nagbibigay. Ang ina-approve na lang nila, services lang, no? Business services, consulting services, o documentation services. Yun na lang po yung ina-approve nila. Pero yung word na bookkeeping, hindi na, no? Kaya pagka, if you intend to register a bookkeeping services, pa-approve mo talaga sa DTI. And also, kung sa is-easy naman, sa corporation, yung business name, no? Ipa-reserve mo talaga yung bookkeeping kung aaprobahan nila. Kung hindi, then, ibang pangalan na yung gagamitin mo. Okay? Next. Okay. Next na application for registration po natin, yung sabi ko nga sa inyo is the individual earning purely compensation income. Ang gamitin po natin is BIR Form 1902. And yung 1902 natin ngayon, ang address, no? Ang address ng employee is the address of the employer, no? Kasi dati kung saan ang employee naka-address, pwedeng doon siya, option, no? Pwedeng doon sa address ng employee o address ng employer. Ngayon hindi. It should be at the address of the employer. Doon dapat nagpaparegister din ang empleyado, no? And take note kasi itong 1902 natin, ang tax type dito is only income tax. Kaya ang mga empleyado wala po yung open cases. Why? Kasi sino yung required to pay for their income tax? The employer. And it is through the withholding tax system. At yung tax type na ginagamit doon ng employer is their own tax type, which is the withholding tax on compensation. Kaya ang empleyado walang liability. Even if yung tax type niya na income, wala po yung open case. Hindi nag-generate ng open case, no? Sa 1902. So, yun yung kagandahan sa employee. And then, wala na rin yung mga exemption, no? Kasi bakit? Parang inabsorb na sila nung 250,000 na zero rate. Nandun na, kaya yung married, single, head of the family, wala na po yun. Lahat ng taxpayer na individual has the exemption na 250,000. So, napakalaki niyan. Mga more than 20,000 a month yan. So, wala na. Na-absorb na yung mga 32,000, 25,000 para sa dependent children. Wala na yun. No? Hindi na siya kino-consider. Outright 250,000 na exemptions. And then yung 1903 na application for registration po ng corporations
uh, government agencies and instrumentalities, local government units, cooperatives and associations, ang gagamitin po nila na application for registration is 1903. No? So, itong mga information dito, it should be na properly filled up, no? At saka meron din silang tax types, no? So na-discuss natin kanina sa individual sa BIR form 1901 yung about the tax types, no? So for the tax types ng corporations halos pareho lang din, no? Yung mag-umpisa sa withholding tax on compensation, expanded, final, friends benefits, and then meron din siyang excise tax, income tax, percentage tax, documentary stamp tax. So, pareho lang po sila ng tax type, kaya nga masabi natin, be careful also sa mga corporations, associations, cooperatives, when choosing your tax types. Be sure that the tax types written or provided in your certificate of registrations are really the tax types na liable kayo. Kasi kung hindi, patanggal nyo na kaagad. Do not accept the certificate of registration. No? Lalo na yung VAT. Why? Kasi pagka naglagay kayo ng VAT na tax type, 3 years pa kayo makapag-convert sa non-VAT. Just imagine the hassle, no? Na hindi naman kayo vatable. Tapos, magbabayad kayo ng VAT na 12%, lalo-lalo na wala kayong input. No? Kasi kung non-VAT kayo, wala kayong input, wala kayong source of input. Okay. And then the BIR Form 1904. So, for those na taxpayers na kailangan lang nilang driver's license, kailangan mag-open ng deposit sa banks, ito na po 1904 ang gamitin nyo because this 1904 has no tax types. Hindi kayo magkaka-open case dito. No? Wag na wag kayong gumamit ng ibang form because bibigyan kayo ng tax types doon and you will be liable for the payment of those taxes na binigay sa inyo na tax type. No? Itong BIR Form 1905, very much or very useful po na form ito because ito yung registration information update, correction, or cancellation. So yung 1905, lahat ng gusto nyong i-correct sa registration nyo, you use 1905 po na form. No? Ito yung mga change sa status from married to single, from single to married, no? Ito na po yung 1905 ang gamitin natin, no? Change of civil status, yung mga change or update ng mga stockholders or members, contact type, suspend tax type, o kaya i-change mo yung tax type mo. So, napaka-importante po ng 1905 na form, no? Itong Form 1906, ito yung authority to print receipts and invoices. Dapat tinatago din po natin ito. Itong 1907, ito naman yung permit to use cash register machine and point of sale machine. No? So, yun lang. Okay? May question pa? Meron na. Sige. Galing po kay Julius Prince. Okay. Kapag bookkeeping services po ba, ma'am, need pa ng CPA ang may-ari? Ay, hindi po. Need na CPA? Bookkeepers need not be CPA. Ang CPA kasi, iba yon. Ang CPA is a practice of profession at sa CPA, pumipirma na yon ng mga audited na financial statements. Pag bookkeeping ka kasi, pwede mong gawin lahat ng ginagawa ng CPA except na mag-certify ka ng audited financial statements. So, anong ginagawa ng mga bookkeepers? Sila na gumagawa lahat-lahat. Tapos, meron silang mga kilala na taxpayer, pinapa-audit lang nila at pinapa-certify sa mga kakilala nila. No? Actually, ako, ang dami kong tinutulungan po ng mga bookkeepers. Kaya nga, ang sabi ko sa mga bookkeepers pala, hindi na ako nawawalan ng trabaho kasi tinutulungan ko sila. Tsaka at the same time, tinuturuan din, no? Binibigyan ng mga format paano gagawin na tama yung mga recordings nila. Kaya it's also worth it. Kasi
Pagka CPA ka, hindi mo naman kaya na ikaw gagawa lahat eh. No? Kaya ang ginagawa ko, very much welcome po sa akin yung mga bookkeepers. Tinutulungan ko sila. And even CPAs, no? Ang dami kong mga CPAs din na tinutulungan kasi lalo na yung mga bata bago pa nagpa-practice, no? Takot pa sila, may takot sa dibdib kasi di pa nila alam gagawin. Kaya tinutulungan po natin, no? Kaya yung mga nagme-message sa atin sa Messenger, nag-i-email, sinasagot po natin yan. Kasi para naman, dalawa yung natutulungan natin dyan eh. The bookkeeper and the client, no? Kaya it's really fulfilling. Kasi dalawa kaagad yung natutulungan mo. Okay? Apo. Meron pa? Apo, meron pa po, ma'am. Okay. What if hindi po nag-amend ng 2551Q? Okay lang po ba? Okay lang, kasi favorable po yan sa government. No? Biro po yung 3%. Instead na 1% lang yon, hindi mo na siya ginamit. Nandun na, so favorable sa government. Pero kung halimbawa, 1% yan, ginawang 3%, sisingilin ka talaga. Hindi ka sisingilin kasi ng gobyerno eh. Why? Kasi nag-overpayment ka. So, favorable yun sa government. Wala kang liability. Pero kung 1% yan, naging 3%, 1% lang binahid mo, sisingilin ka. But in that case, hindi ka nag-amend, pinabayaan mo lang yung 3%, then okay lang sa government, no? Walang liability. Galing naman po kay Ed Alcanar. Okay. Nagpagawa po ako ng invoice. Ang last number po ng ATP ay 4,500. Nang magawa ang resibo, nag-start sa 1,500 ang number. Wala po bang itong Sandali. problem? Doon sa ATP, ano yung series ng number? Ang last number daw, ma'am, ng 4,000. ATP, 4,500. Nung nagawa po yung resibo, nag-start po sa 1,500 ang number. Last number nung resibo na pinagawa. So, saan siya dapat mag-umpisa? Ilang booklet? Kasi kung yung last number ang pinagawa mo, 4,500, dapat karugtong noon, 4,501. May problema po yan. Kasi bakit? Nag-ano ka, double invoicing. Bakit double invoicing? Kasi yung series mo na 1,501 na doble mo. No? So, pakorek nyo po. At saka dapat kung ano yung nandyan sa ATP, what is approved in the ATP, na series na number, kasi nasa computer po yan. So yung sa computer na yan, hindi yan pwedeng magkamali kasi sequence yan. Pag halimbawa sinabi mo na 4,500, ang next niyan is 4,501. Hindi yan babalik doon sa 1,500, parang ni-reset mo. That is, yung violation, may penalty po yan. No? Kasi yung series ng resibong mo, nagdoble. At saka dapat, kung ano yung nasa ATP, yun po ang piniprint. Kaya anong gagawin nyo, ibalik nyo yan sa printer, kasalanan niya ng printer. No? Sa totoo lang, ang daming mga mali ng printer. Ang swerte lang nila kung hindi alam ng taxpayer, ng client nila, kasi pabayaan lang sila. So, who will bear the penalties? Yun na yung client, kasi pinabayaan niyang mali, ginamit niya. Pero dapat ang client na eligible, balik niya kaagad sa printer. Kahit anong dami yan, basta't nagkamali, ipiprint ulit yan ng printer. No? O kaya gawan niya ng paraan. Halimbawa, nagkamali siya ng series. So, iprint niya ulit yung series doon sa resibo. Tama niya. No? Anong ginagawa ng iba? Kinokorek na lang. At saka stampingan ng bagong number, isa-isa. So, it's matrabaho in the part of the printer. Pero wala tayong magawa kasi sila yung nagkamali. They have to correct. So, wag po ninyong tanggapin yung resibo na mali. No? Kaya nga yung isang taxpayer dito na ang concern niya, ma'am, hindi ko ATP yung nakaprint sa likod ng resibo ko. Dapat hindi mo tinanggap yung resibo mismo. Binalik mo sa printer at pinabago mo sa kanya. Kasi ikaw ang ma-penalize niyan. Bakit mo ginamit yung resibo na mali? No?
Okay. Sabi niya, ma'am, okay daw po, ma'am. Binigay ko naman po ang ATP sa kanila. So, okay na. Yun Okay. lang sabi niya. Okay na. Ipaprint mo ulit. Huwag mo nang tanggapin yung yung nagkamali sila na 1,500 sila nag-umpisa. Dapat dinugtong nila doon sa 4,501. Sige. So, pero kung okay na correct na, then okay na po yun. Huwag lang pabayaan na mali yung nasa na-imprintan ng resibo, iba sa authority to print. Okay. Okay. Next po, ma'am. Si taxpayer daw, ma'am, nawala yung generated file for SLSP. Okay lang po ba na transmittal lang ang pinangahawakan na record ni taxpayer? Di po ba magkakaproblema sa audit? Kakaproblema talaga kayo. Why? Kasi dapat may kopya kayo. That's part of your bookkeeping. No? So, hindi mo masabi na nawala. Yun yung masabi mo lang na nawala, you will be punished na. Why? Kasi as part of the bookkeeping, ano ba ang bookkeeping? You have to keep your records. Hindi mo, ibig sabihin na nawala mo, hindi mo kinikip. No? So, ma-penalty ka kaagad. At saka hindi yun system generated yan. So, dapat nandyan yan sa computer mo, nakasave. Di ba, Ari? Opo. Oo. Pwede siguro kasi di ba sinubmit naman nila yun sa email. Oh. So, nandyan din sa email yan. Opo. May Tsaka kopya. dapat may yung confirmation. Kalimitan naman yun yung hinahanap nila Yes. Yung confirmation na na-receive nila na sinend nyo yung generated file na yun sa email. Yes. Mm-hmm. Check nyo lang po yung email nyo. Kasi kung may generated nga tapos hindi naman sinubmit sa email. Speaking of email, ang reminder ko po sa inyo is do not mix up your email na personal with your email na official, no? Nangyari sa akin 'yan Biro mo, may inaway ako sa sa email. Oh my goodness. Kung ano-anong mga nakalagay doon. Tapos ma-forward mo pa sa iba. No, tawa ng tawa yung na-forward ko kasi, ma'am, sino yung kaaway mo? No? So, anong dapat gawin? Nakabukod ang official na email kaysa sa personal nyo. No? Especially yung mga kagaya niyan, summary list of sales and purchases, dapat may email talaga kayo na para lang sa filing ninyo. No? Para hindi naka-mix up. At saka naka-save yan. Di ba ang email may archive din? No? So ako lahat nag-archive po ako sa email. Hindi ko din i-delete. No? Okay. Next po, ma'am. Ma'am, paano daw po ba ipapasok o i-account sa expenses ang mga overpayment sa percentage tax kapag nag-amend? Ulitin mo. Kung paano daw po, ma'am, ipapasok o i-account sa expenses yung mga overpayment na percentage tax kapag nag-amend daw. Nag-amend kayo, nyo po siya. No? So carry over nyo siya. Di ba yung nag-amend kayo, yun lang. Kasi di ba nag-umpisa tayo na yung ating percentage tax nag-retroactive. No? So instead of paying 1%, hindi pa natin alam, nagbayad tayo ng 3%. So, nag-retroactive yun starting July. So, 2 quarter lang yun. July, August, September, 1 quarter. And then, yung October, November, December. Why? Kasi pagdating naman ng January, January, February, March, meron pa noon. So, pagdating na ng April, May, wala na, kasi alam na natin nag 1% na So, ilang quarter lang tayo nag-carry over o ilang months, no? So, yung ating 6 months na 2020, na-claim na natin actually yun sa income tax, no? So, hindi naman sinabi ng BIR na i-amend natin yun, although nag-carry over tayo. So, once nag-amend tayo nung percentage tax natin for 2020, i-carry over natin yan siya sa 2021. No? So, what will happen? Lumiit dapat yung ating expenses ng 2020
dahil kiniri over na natin siya sa 2021. So yung 2021 maliit na rin kasi 1% na lang, no? So pero minimal naman kasi hindi na siguro yan istriktuhin ng BIR na mag-adjust pa tayo ng expenses natin for 2020. So anong gagawin na lang natin sa 2021, no? Ano yung dapat? Yung 1% lang i-claim natin as an expense. Hindi na yung 3%. Kasi yung 3%, if you try to look at, asset pa natin yun eh. Hindi naman yun expense. Kasi parang prepaid expense yun. Okay. So, nasa asset portion pa yun yung prepaid expenses po natin na percentage tax. So, kung nag-accrue na sa atin o kaya na-use na natin, saka pa lang natin siya i-claim as an expense. Okay. Ma'am, sabi ni Wanang Masikap, Nandyan siya. siya yung nagtanong ma'am kanina yung sa SLSP. Gusto ko yun, si Juana Masikap. Yun na nga ang ano ko na dapat noon pa, winala yan si Juan Tamad. Kasi bad, parang bad influence sa mga bata, no? Dapat wala si Juan Tamad. Dapat nga yan, Juanang Masipag. Kasi yan ang magandang influence sa mga bata. Okay. Siya po yung nagtanong kayo na ma'am yung SLSP. Okay na, nawala. O sige. Opo. So saan nakita na? Ang sabi niya pala ma'am, during that time po yata, through CD pa po yung submission na. Matagal na. Opo. Then ang naibabalik po sa taxpayer is transmittal lang daw. O, ipakita nyo sa ang nangyayari po kasi dyan, tatatakan lang yan ng, tatatakan ng BIR, tapos may kopya kayo. No, may kopya kayo. Hindi naman yun lahat, kanila lang kopya, may kopya kayo. So, ang totoo talaga dyan, nawala nyo yung kopya nyo. No? So, yun yung sabi natin na dapat meron kayong na-save doon sa computer nyo. So, kung talagang wala, kausapin nyo yung examiner, wala. Ang gagawin naman kasi ng examiner, since under audit kayo, ipapareconstruct sa inyo yun, especially kung nandyan naman yung mga sources of input nyo, yung mga resibo, sales and purchases, ipare-reconstruct sa inyo yung summary list of sales and purchases because that is part of the audit. Any input taxes or output tax na walang resibo, may charges yan, may penalties. Ano yon? Pagka ang sales mo walang resibo dahil hindi mo na makita, then you have non-issuance of receipts, may penalty. Yun namang input mo na wala ka rin ipakitang resibo, then that will be disallowed. No? Hindi mo siya pwedeng i-claim as input. So, yun po yung mangyayari. Pag winala mo yung summary list of sales and purchases mo, kasi kahit nawala yung summary list of sales and purchases mo, dapat yung mga supporting receipts mo, nandyan pa rin. Kasi yun ang ino-audit. Pagka wala kang resibo during the audit, outright yan. Disallowed. Next. Galing naman po kay Ma'am Jocelyn Cesar. Okay. Ano po gagawin sa nangyari po sa akin, ma'am? Nagkaroon po ako ng case sa BIR kasi nag-apply po ako ng agent. Kinuhanan po ako ng resibo ng boss ko. Hindi ko po alam, hiningi lang po team ko noon. Dami mong open cases, no? So, hindi ang boss mo ang liable, ikaw. Kaya, anong gagawin mo? Punta ka sa BIR, and then, tingnan mo kung ano na yung mga open cases mo doon. Hindi mo na kayang bayaran yun dahil sa dami. Then, anong gagawin mo? Right now, mag-start ka na. Ayusin mo. Paano mo siya ayusin? Whatever tax types that you have, mag-file ka na monthly para hindi na dadami yung tax types mo. And then, ayusin mo na yung registration. Huwag nyo pong bayaan kasi mag-a-accrue yan at mag-a-accrue dadami ng dadami. No? Next ma'am, galing kay Ma'am Leia Joyce Wisnar. Okay. Good evening po Ma'am Elsa. VAT registered since March this year lang po. 2021. Service business po. Okay. Paano po kapag hindi nakapag-file ng 2550M last March, April, and May? Wala pa po akong transaction since nag-register ako.
dapat nag-file kayo. So kung hindi pa kayo nakapag-file, then mag-file kayo, late filing, no? Magle-late filing kayo, may penalty na nga lang. Pero wag niyong pabayaan kasi habang tumatagal, dumadami po yung open case niyo. Ang tawag doon, open case na. Because the moment you are registered with the BIR, at hindi lang yan 2550M ang ang open case mo. May kasama pa yan na income tax, yung 1701Q. No? O kung meron ka pang expanded withholding tax o kaya compensation na withholding, meron pa yung ibang tax types na nagkaka-open case ka na rin. Kaya anong titingnan mo? Your COR, your Certificate of Registration. Try to look at your Certificate of Registration and all the tax types listed in the Certificate of Registration. See to it na pinafile mo yan depending on the frequency of their filing, whether monthly or quarterly. No? Pati na yung annual na income tax return. At saka yung annual na 0605 na registration fee. No? Okay. Wala na po, ma'am. Okay? So, wala na po. At saka since short nga lang po tayo ngayon because of the webinar po natin sa international taxation. So, I would like to say again, thank you po sa ating 20,000 subscribers. Sana wag po kayong magsawa. Support our channel po. The aim or the purpose po of our channel, Tax Training, is for you to have a better tax compliance. So, thank you very much po sa ating mga subscribers. And let's call it a night.